Magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandito naman po sa bayan ng Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market kung saan ay may mga latag at aalamin natin yung mga presyo ng kanilang mga latag na gulay. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Sa nakikita po natin yung mga latagan po dito nila ng gulay, no? Ibabanggitin ko lang po uli. Hindi po nagbabago at ganito pa rin po yung mga presyo ng kanilang mga nakatali na mga talbos, malunggay, kangkong, no? Yan po yung mga binibenta po nila sa halagang 10 pesos. Ang mustasa po ay 15 pesos, no? Yan po yung presyohan ng kanilang mga latag. So, dito tayo sa kaibigan natin. Ito yung mga bentahan ng kanilang mga kamatis ay 20 pesos. 20 pesos na mga sibuyas. Bossing, good morning. So, daming tao talagang nag-iikot dito sa bayan ng Malabon Fish Market, no? So, babaybay na dito ang haba ng mga bentahan po dito ng mga gulay. Kasi ito yung pinakamahabang nagbebenta ng gulay po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Shout out! Tayo, magkano itong tumpukan po ninyo ng sayote? Ha? Magkano po? 35 po yung tatlong piraso. So yan po yung tatlong piraso, may higit 1 kilo na yan, no? Itong ay isa't kalahati na yung mga tumpukan ng sayote. Yan po ay 35 pesos. Itong lettuce mo na romaine, 120 ang per kilo. So dito po, magkano po ang palaya natin? 120. Carrot po. Kano carrot mo ngayon? 140 per kilo. Tumaas na naman ng carrot, no? Talagang hindi nag-i-stable yung presyo. Bago. Dito sa KJ Baguio. 80 po per kilo. Sa ito lang yan. 140 ang sa mga patatas natin. So yun po yung mga update natin ng mga patatas. 70 ang kalahating kilo. Pipino mo 60 lang kilo. Ayun, 60 pesos na per kilo ng pipino. Alright, so yun po yung update natin sa kanyang mga gulay, no? 30. Ay, bigay mo na lang 20. Lodi, thank you. Salamat. Salamat. Dito naman po yung mga latagan din po nila dito ng mga bentahan ng kamatis ay 20 pesos. Ayan, 4 na piraso na po yan. Bali, pumapatak po ng 5 pesos ang isang piraso. Tapos yung mga bawang dito nila ay 20 pesos. 50 pesos sa mga paninda po nila dito mga sibuyas. So shoutout po kuya, medyo mainit na. Bakit ngayon lang po di kayo nagtinda rito? Wala galing deliver na paninda. Ganun pa rin pa presyo nito. 60 pesos pa rin. Ayun, walang pagbabago po yung
bentahan po dito ng suka ni Kuya, no? 60 pesos pa rin ang mga bentahan ka sa ating mga kababayan. Salamat po, thank you. Alright, dito tayo sa kabilang side na may mga tumpukan din po mga binibenta sa ating mga kababayan. Dito po ang mga bentahan po ng mga kilo, no? Kilo po ng mga tawilis ay 70 pesos. So yan po yung presyo ng per kilo ng tawilis. Wala ang gulyasan, no? Nakato na. Wala makakuha. Mahal. Mataas ang presyo. Oo, gusto ko ganun po. Alright, dito tayo sa pag-akyat. At may mga nakikita rin tayong mga latagan, no? Dito ang mga bentahan po nila ng mga isdang espada na sariwa, oh. 200 pesos na per kilo. Sa tumpok naman po, may binibenta rin po sila sa halagang 100 pesos. Tapos tumpok po ng mga bangus, no, na pandaing ay 100 pesos. 320 na per kilo ng hipon. Tumpukan ay 50 pesos sa mga isdang tawilis. Diba man nakakita tayo? Yan po yung tumpok, 140. Isang piraso ay 150 at 130. Shout out, Pogi. Shout out sa'yo. Nasaan sa'yo, Pogi? Ay, malungkot siya, malungkot. Yan talaga yung niya ko. Oo, malungkot yung bata eh. Lalasing. Sila bata yan. Oo nga daw, edad niya, 18 na raw eh. Maliit lang na talaga tingnan. Baby face. Baby face eh, no? Thank you, salamat. Ate, magkano isang tabo niyan? 80. Tayo sa maliit. 50. Ayun, yun po yung takal po ng bentahan po dito ng tahong, no? Salamat po. Tumpukan pa rin po ng mga isdang tawilis ay 50 pesos. Lodi, shout out, magandang umaga. Boss Lando Explorer po. Oo, nakakaalala ko na kayo na. Dalawa kayo rito eh. Si Kuya Ed. Tsaka si Tardons. Bali, apat na si Kamaoy. Shout out po, ingat po. Thank you. Bossing, salamat, bossing. 50 pesos na mga tumpok na mga gilit. Ito po yung mga latag po nila dito ng mga bentahan din ng mga kalamansi, no? Yan po ay nagkakahalaga ng 10 pesos. Yung mga 20 na mga kamatis, no? Talaga makapagsahog ka na sa yung mga lutuing ulam. Good morning, shout out. So update natin yung mga torsilyo, no? Torsilyo. Magkano yung presyo po ng torsilyo nyo? 140? 220. Kala ko 140, napaka... So shout out po. Shout out. So ito po, no, 220 na per kilo ng kanyang bentahan ng mga isdang torsilyo. Ayun, shout out ulit! Lodi! Shout out sa mga Floresco! Shout out sa'yo! Pag dumadaan dito, ano sa akin eh. Namimili lagi kasi dito yan. Dito magkano po per kilo? Paras na. Pares 220 sa kilo ng mga espada, no? Wala kayong mga latag ngayon, no? Lista. Hmm. Wala ka kami lista eh. Wala gaano.
Medyo mataas daw ang presyo ngayon sa punduhan. Ako lang isda. Wala kaya ano. Eh, yung mga gulyasan, mahal eh. Mahal, yellow pen, mahal. Wala akong nakitang yellow pin tuna. Nakita ko gulyasan, 250 pa kilo. Ang taas. Salamat. Thank you. So, yan po yung mga latagan nila, no, na paubos na. At talagang sabi sa akin ay wala talaga silang mahango na mga iba't ibang klaseng laman dagat o mga isdang bato. Alright, shout out sa ating mga masugid na manonood at sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? Dito po sa bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay marami at dinarayo itong bayan ng Malabon. So sa mga hindi pa rin po nakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo kay Boss Lando Explorer para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload na video sa aking YouTube channel. Lodi, shout out. Hindi natin inabot yung kaibigan natin. Dito po ang tumpukan na 50 pesos. So mga tawilis ay 50 pesos din po na kanilang latag na murang-mura po ninyong mabibili. At sigurado makakapag-ulam ka na sa halagang 50 pesos. Labas. 260 ang kilo. Yun po yung presyo ng bentahan po nila ng galunggong, no? 260 na per kilo. 130 kalahating kilo. 130. Chabeta. Chabeta na binibenta po nila dito na tumpok ay 100 pesos. Tawilis 50 pesos, kabase 50 pesos. Na tumpok 100 pesos po sa marami. Dilis po natin ay 50 pesos din po ang bentahan nila, no? So, shout out po na, magandang umaga po. Good morning po. Nay, salamat po. Good morning. Ayan po, no, napakarami, oh. 50 pesos na mga latagan dili, sapsap. Mga 50 pesos na tumpukan na kanila pong mga ibinibenta sa ating mga mamimili. 50 pesos din po sa mga tumpukan ng mga tawilis. 50 pesos sa mga tumpukan ng kabase. So, dagsa po yung ating mga tawilis na nakikitang ibinibenta po nila sa ating mga kababayan. Ayan po. Puro 50 pesos na kanilang mga isdang tumpukan. Dito po, 50 pesos din po ang latag ng mga tawilis. 50, 50, 50-50 na siguradong sulit ulam na ng inyong pamilya. $340 na per kilo, kalahating kilo 170. 340 sa mga per kilo ng ating mga masarap ipaksiw, bisugo. Bossing, good morning. Magkano yung lapis mo? Ha? 160 kilo kalate. Ah, 160 po yung isdang lapis, no? Tapos mga tumpok po ay 50 pesos. Ito, magkano yung malakapas? 140 ang kilo. Pampanong itim yan, no? Oh, yan yung original na pampanong. Oo. Yan yung okay, alin? Kain na yan tayo. Ito yung pampanong. Ito sa atin talaga huli yan, yung pampanong itim na yan. Oh, yan, dito talaga yan.
Eh dito sa ano mo, salmon? 220 sa per kilo na ang kanyang bentahan ng salmon. So shout out po sa inyong dalawa. Busy kayong dalawa dyan. Hello po, good morning. Ayan, hello po. Yun support po tayo sa kanyang account na Vendor Mix Official. Monetize na. Napadala na. Wala pa. Nakita ko may mga ano na at na gumagapang na sa ano mo vlog. Wala pa yung Google AdSense? O ba? Yung kartero ba yun? Dadalhin sa bahay mo yung address. Doon ibibigay yun. Kapag wala, hindi nakarating sa'yo, ibabalik nila yung sa post office. Ang main nga natin, Caloocan. Kapag wala yung naibigay sa'yo, hindi naparating sa bahay mo, punta mo mismo doon. Doon nasa ano yun, hahanapin nila kung ano. Yung sa akin kasi, hindi na ibigay sa akin sa bahay, hirap daw hanapin ang address ko. Ngayon ginawa ko, pinuntahan ko doon. Pero mas maganda, okay na rin. Nakita ko nga ko may gumagapang na. Ete Pam, tuloy-tuloy lang natin. Oh, di ba? Ganda, di ba? Pero binabayaran na, di ba? Binabayaran na. Ayun. Kaya lang kailangan pa rin makuha yung Google AdSense mo. Bangos mo, maliliit. Ito po yung bangos na benta niya po. Mga pampaksiwin po, no? Tumpok po ay 100 pesos. Tepam, salamat po. Thank you. Dito po, no? 50 pesos. 50 pesos na tumpukan. Ayan po, no? Marami po yan na mabibili po ninyo dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Eh, magkano po yung alimango nyo? Ito, 250 na lang. Ayun po yung bentahan po ng kanyang mga alimango, no? 250 na kada tali. Ito po, 250, lahatan na po. Nay, salamat po. So, yun po yung mga update natin ng kanilang mga latag at talaga napakaraming mamimili po natin na dumayo dito sa Malabon Fish Market. Alright, tawid tayo dito sa bentahan din po ng mga gulay ng ating mga vendor sa Malabon Fish Market. So, magandang umaga po, Nay. Good morning. Tumpukan po? 50 pesos. 100. Ganda ng sayote, oh. 50 pesos na Kaya bilang tumpukan. 1 kilo, dating 50, ngayon 30 na lang sa kilo. 30 pesos na po yung kilo. Dito po, 100 sa ganito, karami, yun. Tapos tong mais nyo po, 50 lang yan. 50 pesos po yung bentahan po ng mais, no? Eh yung sili apritada po, 20 lang po yan, dating 800 sa kilo, ngayon 20 na lang. ayun, 20 pesos po yung siling apritada na nakabalot na po, no? Na kanyang binibenta po sa ating mga kababayan. Nay, salamat po. Thank you. God bless po. Salamat. Yan po yung presyo naman po ng mangga dito sa halagang 100 pesos. 20 pesos na mga bentahan po ng kamatis. 140 sa per kilo na ang kanyang mga bentahan ng ubat. Bossing, good morning. Parang wala si saging. Wala si saging. Ito yung mangga niya na binibenta, no? Eh, nakasabit pa, oh. Parang namunga na yung kahoy. Ayan, nakasabit yung isang piraso ng mangga, oh. May talaga lagi niya, 40 na lang ngayon. Ayun. Para maubos Bali, na. magkano na ang kilo? Bali 80. 80 pesos na per kilo ng kanyang bentahan po ng manggang hilaw. No? Yan po yung presyo. Bossing, salamat. Thank you rin. Ilaw. Alright, so sa sitwasyon at kaganapan dito sa bayan ng Malabon Fish Market, ang kanilang mga latag po ng mga 50 pesos ay mga bentahan po ng mga tawilit at ang mga gulay po natin ay
murang-mura po ninyo mabibili dito sa Malabon. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga OFW, no, na sa Canada na laging sumusubaybay sa pag-vlog ni Boss Lando Explorer, no, dito sa bayan po ng Malabon. At shout out sa ating mga kababayan na dumarayo at mga namimili, shout out po sa inyong lahat. At sa mga masugid nating mga manonood kung muli, no, at ating mga vendor na masisipag na nakakadatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.